Today, pag-uusapan natin kung ano ba yung napupusuan kong susunod kong motor. Alright, let's go! What's up yo guys, it's me JZ and we are back here with another motovlog. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. Pero bago ang lahat mga bigan, gusto ko lang i-shoutout yung mga nag-comment sa mga past videos natin. Shoutout sa'yo, RC Garcia and Heriberto Bobis. Salamat sa pag-comment at ride safe palagi. So, sa mga gusto nga palang magpa-shoutout dyan mga bigan, panoodin nyo lang yung last part ng video na to para malaman nyo kung paano magpa-shoutout. Okay? Ang mga bigan, nandito nga pala tayo sa Baywalk. Alright, sa Aplaya, sa Calamba City. Kung titignan nyo tong mga bundok na to, talagang marami siyang usok, marami siyang fog. Siguro pollution yun. Kung ngayon titignan nyo, parang posible na kayo makakita ng tao dun sa kabilang ibayo na yan, no? Sobrang linaw talaga, as in, sana kita sa video na sobrang linaw talaga niya. And then etong Wonder Island, kita mo yung mga detalye niya dun sa isla. Dito naman sa part na to, sobrang linaw talaga, as in parang feeling ko pwede kayong mag-usap dyan dito tsaka dun no? Magkabila. May mga magaganda rin na naidudulot itong nangyari sa atin ngayon. So sana wag kayong maging negative or wag nyo na isipin na pinaparusahan tayo. Kumbaga may mga dahilan kung bakit nangyayari to. So isa na to, kumbaga ang mundo ay naghihilom. So siguro ito yung pagkakataon na yun. So balik tayo sa topic. So yun nga no mga bigan, meron akong napupusuan ngayon na bagong motor. Kumbaga meron akong nakikita online at meron din ako nakikita mga good reviews. Syempre meron din mga bad reviews, pero kumbaga manageable naman para sa kanila yung mga ganong bad review or yung mga issues na nakikita ko sa motor na to. At kapag sinabi ko tong motor na to, gusto ko lang humingi ng kaunting payo sa inyo. Gusto ko i-comment nyo sa akin, i-message nyo sa akin kung ano ba yung tingin nyo dito sa motor na to. Kung pangit ba? Kung sobrang daming issue? Kung pangit sa long rides? Basta bahala kayo kung anong gusto nyong isabihin sa akin tungkol sa motor na to. Alright? Hihingi rin ako ng kaunting payo sa inyo kung ibebenta ko na rin ba itong MIO i125 ko after kong bilhin yung sasabihin kong motor. Alright? Parang gusto ko nang mag-upgrade, parang gusto ko mas mataas na CC, and at the same time, budget friendly. So ito na, ang napupusuan kong next bike ko or next motorcycle ko ay ang Rusi Classic 250. Alright, nagugustuhan ko yung specs nito. Sobrang ganda ng aesthetics, macho tignan, modern classic yung design. Sobrang daming kumukuha nito kasi sobrang mura niya, 80,000 pesos, tapos 250cc na. Kung makikita nyo, naka disc brakes na siya. Dual disc brake sa unahan, single disc brake sa likod. At inverted na rin yung shocks niya sa unahan. Sa murang halaga, ganyan na agad yung specs niya. Hindi ako magtataka na marami talagang mahihikayat na bumili. So, although may mga issues to, meron namang mga available na solusyon dun sa mga issues na sinasabi nila. Parang minor issues lang naman. So, marami rin nagsasabi na wala pa silang na-encounter na major issue nitong motor na to. So, kumbaga, para sa akin, para makapag-upgrade and then mura siya, kaya ng budget ko, ito yung napupusuan ko ngayon. So, again, Rusi Classic 250. Gusto kong humingi sa inyo ng payo. Pa-comment na lang sa baba kung ano ba yung magandang gawin. Kung okay bang bilhin tong Rusi Classic 250 or ibang motor na lang. Kung may suggest kayong ibang motor. And then, ibebenta ko na ba itong MIO i125 ko? Alright. So, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mong mag-shoutout, i-comment mo lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan